Panalangin ng isang naghahanap ng trabaho. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Isang mapagmahal naming Diyos, nasa iyo ang aking pag-asa. Tumatawag ako sa iyo upang hingin ang iyong tulong sa paghahanap ko ng trabaho. Kailangan ko ito upang matustusan ko ang mga pangangailangan ng mga taong umaasa sa akin. Patibayin mo nawa ang tiwala ko sa aking sarili dahil sa mga kaalaman at kakayahang kaloob mo at kalakip ng sipag at tiyaga. Ang mga ito ay magiging puhunan ko para sa ikabubuhay ng aking pamilya. Ipinangangako kong magsisikap ako upang maging karapat-dapat sa iyong kabutihan at sa biyayang hinihingi ko. Hinihiling ko ito sa ngalan ni Hesukristo na iyong anak at aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.